nang makarating na si Lin Moyo sa lugar kung saan naroroon ang Lion Tyrant, tiningnan niya at ininspeksyon ang mga halimaw sa paligid ng kastilyo. Ang mga bantay nito ay mga level 29 na mga elite na Desert Lion Archers at level 28 na Desert Lion Warrior Elites. Sila ay organisado at nakalagay sa maayos na formation, kaya't naisip ni Lin Moyo na ang dating tactics na ginamit niya sa Oasis at sa mga langgam ay hindi magiging epektibo dito. Ang mga ito ay matalino at maayos ang kanilang organisasyon. Ngunit para kay Len Moyo, ang pagbuo ng isang maayos na hukbo ay isa sa kanyang mga malalakas na kakayahan. Hawak-hawak ang kanyang malaking death side, ginamit ni Len Moyo ang kapangyarihan nito na magtawag ng isang hero general. Itoy ay nakasuot ng isang pilak na armor na nagpapakita ng kanyang lakas kung ikumpara sa karaniwang mga skeleton warriors nito. Taglay din ito ang kakayahang military influence. Bukod pa dito, tinawag niya ang kanyang mga Silver Tear Skeleton Warriors at Skeleton Mages upang madagdagan ang kanyang puwersa sa pagsalakay. Gamit ang military influence ng Hero General, nagsimulang pumilibot ang kanyang Skeleton Army at dahil sa kapangyarihang ito, naglabasan ang pulang liwanag sa kanilang katawan. Nang makita ng mga kalaban ang hukbo ni Lin nagsimulang umulan ng mga pana mula sa kanila gamit nila ang kakayahang 100 arrows. Gamit ang kakayahan ng kanyang mga skeleton mages, madali niyang napigilan ang mga pana. Ginamit din niya ang mga skeleton mages upang magpadala ng mga atake mula sa malayo patungo sa loob ng kastilyo. Ang mga atakeng ito ay nagbigay takot sa mga elite desert lion archers at sila ay nagsimulang tumakbo, ngunit huli na ang lahat para sa kanila upang makatakas. At dahil ang mga bangkay ng mga halimaw ay nasa loob ng kastilyo, hindi magawang magamit ni Lin Moyo ang kanyang corpse explosion. Kahit na hindi nagtagumpay ang paggamit ni Lin Moyo ng corpse explosion, hindi ito naging hadlang sa kanyang pag-atake. Naririto pa din ang kanyang Silver Tear Skeleton Warrior at Skeleton Mages na pinangungunahan ng kanyang Hero General. Habang lumilipad sa ere si Lin Moyo, gamit ang elementong hangin ng kanyang Skeleton Mage, pinagmamasdan ni Lin Moyo ang mga nagaganap sa digmaan. Ang kanyang Skeleton Armies ay lubhang mas malakas kaysa sa army ng Lion Tyrant at madali nitong nilalabanan ang mga Elite Desert Lion Warriors gamit ang kanilang Rage Strike. Matagal na oras na ang lumipas mula nang magsimula ang laban, ngunit hindi pa rin naabat ni Lin Moyo ang main gate ng kastilyo. Dahil dito, pinag-utos ni Lin Moyo sa kalahati ng kanyang mga Skeleton Mages na puntiryahin lamang ng main gate. Ang dungeon na ito talagang isang large-scale dungeon na kinakailangan ng malakihang party. Ang party ay kinakailangang magtulungan upang hanapin ang paraan at sirain ang main gate at matagumpay na makarating sa huling Lion Tyrant. Kahit na ganito ang mekanism ng dungeon na ito, dahil sa taglay na lakas ni Lin Moyo, hindi ito nagdulot ng malaking problema sa kanya. Kahit mag-isa, kaya niyang lusubin ang kastilyo at magawa ang lahat ng kinakailangan. Nagutos siya sa kanyang skeleton army na magtipo ng mga bangkay ng mga halimaw sa harap ng main gate upang mapalakas ang pagsabog ng kanyang corpse explosion. Sa pagsabog ng kanyang corpse explosion, ito ang nagdulot ng pagguho ng city gate. Kasama ang kanyang hero general, pumasok si Lin Moyo sa loob ng kastilyo. Ngayon ay harap-harapan na niya ang boss ng buong dungeon. Nakaupo ito sa kanyang trono na may gintong kagamitan. Walang takot nitong tinitigan si Lin Moyo. Ito ay isang level 31 na world level leader. Tinatawag na Lion Tyrant ang stats na ito ay lubhang mas mataas kahit na ikukumpara sa lahat na boss na nakaharap na ni Lin Moyo. Ang mga stats nito ay labis na mataas na may 13,000 strength, 8,000 agility, 4,000 spirit, 12,000 physique, at nagtataglay ng tatlong kakayahan, hell roar, furry pounds at revolving storm. Iniisip ni Lin Moyo na ito ang world level boss na Lion Tyrant na hindi may kukumpara sa karaniwang mga boss. Ipinapakita nito ang kakaibang lakas, hindi matitinag na aura, ngunit para kay Lin Moyo, ito ay hindi sapat upang guluhin ang kanyang determinasyon na labanan nito. Sa pagsisimula ng laban, ginamit ng Lion Tyrant ang kanyang furry pounds at agad itong pumatay ng dalawang skeleton warrior ni Lin Moyo. Agad na nag-utos si Lin Moyo na pigilan ang Lion Tyrant gamit ang Thunderbolt ng kanyang Skeleton Mage. Matagumpay nitong na-paralyze ang Lion Tyrant na nagresulta sa paghinto ng mga atake nito. Sinundan nito ng iba't ibang elemental attacks mula sa mga Skeleton Mages, Fire, Ice, Lightning, at Wind Magic. Ngunit tila walang epekto ito sa Lion Tyrant, tumayo ito at nagumpisa itong mag-counter attack gamit ang kanyang Revolving Storm sa isang ataking ito, namatay ang 24 na skeleton warriors. Naisip ni Lin Moyo na ito ay labis na malakas, at kahit ang mga knights na profession ay hindi kayang tatagan ang ganitong uri ng atake. Naging desperado si Lin Moyo at sinubukan gamitin ang slow curse sa Lion Tyrant upang pigilan ito. Ang katawan ng Lion Tyrant ay napapalibutan ng mga kadena, ngunit sa isang hellroar nito, namatay ang labing apat na skeleton warriors ni Lin Moyo. Sa kasabayang ito, ang skeleton armor ni Lin Moyo ay madaling masira, at hindi man lang ito tumatagal ng dalawang segundo bago mabasag ng Lion Tyrant. Muling tumalo ng Lion Tyrant at ginamit ang kanyang furry pounds. Hinarap ito ni Lin Moyo, hindi siya natatakot sa posibilidad na mamatay dahil mayroon siyang passive skill na damage transfer. Kung saan, anuman pinsalang matatanggap niya ay mapupunta sa kanyang skeleton warriors. Hindi siya nag-atubiling kumilos, dahil kung may alinlangan siya, tiyak na mauubos ang kanyang skeleton armies at ito ang dahilan ng kanyang pagkatalo. Habang tinitingnan ng Lion Tyrant mula sa itaas, ginamit ni Lin Moyo ang kanyang Soul Blaze upang atakehin ito. Nabigo ang Furry Pounds ng Lion Tyrant, at nakahigang nahulog ang katawan nito sa lupa. Sa pagkakataong ito, inutos ni Lin Moyo sa lahat ng kanyang skeleton army na ipakawala ang kanilang mga atake. Ngunit kahit na marami silang atake, hindi pa rin ito sapat upang tuluyang mapabagsak ang Lion Tyrant. Tumayo ang Lion Tyrant at muling nagpakawala ng mga atake, at apat na Skeleton Warriors ang namatay. Nagsagawa ng walang tigil na Soul Blaze si Lin Moyo, at iniisip na kung hindi niya napa level up ang kanyang mga Skeleton Mages sa Silver Grade. Malamang ay hindi niya kayang talunin ang Lion Tyrant na ito at masama pa baka namatay na siya dito. Matapos ang mahigit na dalawampung minuto ng walang hintong laban, at sa patuloy na long range na pag-atake ng mga skeleton mages gamit ang flame burst, tornado, ice storm, at thunderbolt, matagumpay na napabagsak si Tyrant Lion. Kinilala ni Lin Moyo ang sobrang lakas ng kalaban na ito, ito'y isa sa pinakamalakas na boss na kanyang natalo. Dahil sa pagpatay kay Lion Tyrant, natanggap ni Lin Moyo ang dalawang milyong experience. Tatlong Gold Grade Tier na Weapons, Gold Grade Tier Tyrant Axe, Gold Grade Tier Tyrant Sword, at Gold Grade Tier Tyrant Staff. Bukod dito, nakamit na niya ang kinakailangang item sa misyong ibinigay sa kanya ni Bai Yuan. Ang Tier Ant's Heart ay may cooldown na isang taon bago ito muling makamit. Ang Tier Ant's Heart ay isang espesyal na item na kinakailangan upang makagawa ng Tier Ant's Necklace.